Atong espesyal yung bisita na mausap ang atong spiritual director, ibisita kita din dining atong gihimo nga grand market preaching. So atong i-welcome ang atong spiritual director, Reverend Father Darwin Getgano. Palapakan nato Ginoo. Mayong gabi na itong tanaan. Dalay ko ng Ginoo. Amen. Init o gulan at isangyaw ang kamaturan. Amen. Kapapasa na to si Pastor Darwin. Nga kaatbang ni Brad Marcelo Ahok. Alang sa mga wakasayon, ito si Brad Marcelo Ahok, kung sa ito ka, dili katoliko, pero karon ibalik na sa katoliko. O katong moderator, 15 years to nga pastor sa Saksi ni Jehovah. O karon dili imbalhin, ang ibalik, imbalhin sa kamaturan. Nga mao ang dili mabangbang nga simbahan na itukod sa atong Ginoo. Tapakpakan ang simbahan nga tinuod na tinukod sa atong Ginoo. Christine. Before na to ihatag, nagbalikan mo ni mga pastor karon. Ikaw naman sila oy. Niya si Pastor, Willie. Pastor Willie nga, willing kayo. Orsi, dasig. Wala mo si Brad Archie. Wala ka lagi. Wala ko din ni Ulakaw. Wala na. Gandam. May kayo, kami ba na kayo na eh? Naanan dyan niya ang Espiritu Santo. Kaya ato niya again, nagsingil-singil dito. Lugar dyan ko dito Espiritu Santo. Espiritu Santo to. Masindot dyan niya. Hanayo na to. Pagpamanti ay ta. Hindi tanong sa pong-sapaw. Diba bro? Okay. Ang kamaturan God, makita na to sa itong kinaiya o taras. Amen. Akong ipicturan katong ipangugatan yun ni Pastor Darwin na nagkapabol yun siya kuno. Kaya niya naging nabasa. Kaya nagsimbat ang Santo Niño. Akong sundan ha. Ano mas kabalik? Oh, Jesus. Senior Santo Niño. Kasi subject. Jesus. Senior Santo Niño. Pamilya ni larawan ni Santo Niño. Diba? So, atong ay sa pastor. Okay. Pamanta din niya magtigpakay. Yung ba niya tigpakay ato diba? Atong sundan siya. Kisay subject, ang larawan ba o si Senior Santo Niño? Hindi naman na ito makita ang Santo Niño. Wala nga. Wala sa kaya nag-intro pa ko. Mga agresibo ko yung mga manong ka ba? Manglubog dayon o magani. Ang suntada. Relax lang, no? O Jesus, Senior Santo Niño. So ang subject ay ang Ginoo yun. Mong ako sa pagsimba, mahigugmaon o yamon. Nagluhod ako sa imong mahal na tubangan. O nagsimba kalimo. Dato pa, ang Santo Niño mismo, ang ato gisimba, dili ang larawan. Ang mangyari nagsimba kami sa imong larawan. Kay kanang imong larawan mao among Diyos. So langit tayo. Wala na. Lagi, nagkatungog ko sa inyong tema. Ang labing nasayod sa pagtulunan sa simbahan, ang mga pari, dili mga pastor. Kaya isod kaayo, yung pastor mutudlo natong katoliko. Mayroon yung isa, mutudlo sa langgam unsaon paglupad. Isod kaayo. Ang langgam mutudlo, ang isa mutudlo sa langgam unsaon paglubad. Unya ang langgam mutudlo sa isa unsaon paglangoy. Katawanan. Wala nga ni ang official teaching sa simbahan. So, pastor, saan nga ba yun ako? Ato basahon ang Catechism of the Catholic Church. 2132. Ingon din ni the honor paid to the sacred images is respectful veneration, not the adoration due to God alone.
So, kinahanglan ma-define nila itong duha ka term. Veneration o adoration. Kung sa mga veneration, pag-respeto sa mga balaang butang. Naman ang Biblia atong basahon sa Kaalam, Kapitulo 6, versikulo 10. Ningon, ang balaang kasulatan mga kaigsunan, kining mga balaang butang, tanawan ninyo ha? Plural, mga balaang, o sa ningon ni Solomon, kining mga balaang butang, kung inyo kining tagtagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung sa to? Kining mga balaang butang na nasa simbahan, kung inyo kining atimanon, isipon kamo nga mga balaan usap. O nagkitang Katoliko, atong giatiman ang mga balaang butang nga nasud sa itong simbahan kay pinaagi niini pagkaisipon kita nga balaan. Nga balayan ta ha? Kamu mismo isipon nga balaan. Kung makakakon kamo nining pagtulon-ana, makahimo kamo pagpadalikod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Grabe kayo, no? Delikado ni magbuak-buak o mga larawan. Nga naman, mahimong kaaway sa Ginoo. Niyan mo sa Salmo 74, atong basahon, 74, ulong ito sa ningon din ni sa size nilumpag nila danulod sa imong templo nga akong mga kaaway sa Salmo 74. So doon na mga kaaway ang Ginoo, nanunod sila sa templo sa Ginoo. Kung sa may dala sa mga kaaway sa Ginoo o gilumpag nila pinaagi pinadag at sa martilyo. Ang kaaway sa Ginoo nagdaog at sa og martilyo o nilang gilumpag ang kahoy nga may tibuho. Sa maling kahoy nga may tibuho, sacred images. O sa ida sa kaaway sa Ginoo nagdag at sa nagdag martilyo, kinsa may nagbukbok, kinsa may nagdugmok sa itong mga sagradong larawan. Karong panahon na! Arche. Katoliko ba? Dili! Puli. O niya lang. Relax lang. O dili lang sila. Naatay tayo Yan okay, sa open forum. Di ba man ni open forum? Atong respeto ang atong spiritual director sa iyang Adlok mo sa say. Dito pa doon. O niya, sila bitaw magwali may open forum. Pagkaanin daw, dili atong wali din ni kay dunay open forum. Sila close forum. Ini ato pagkahayahay din ninyo. Nya, ay, dahil open forum. Manang, pag-abang na. Mabangga na yan. Mabangga ko na yun. Mabangga yun ka na. Nya, kanayan na. Manang nga, among programa mo sunod yun ka. Ayaw pag-himog balaon mo. Kaya, kanya kanayan na, gisunog nila ang imong templo o ipanamasama sa nila ang imong Pinoyanan. Igubaba nila ang tanan. Nalahanaw ang tanan ng mong balaang simbolo. O sa kano? Nalahanaw ang iyang balaan ng mga simbolo. Wala mga kaigsunan ko. Nang lakaw na. Santiago 4-7. Sukli ang yawa. Kimudagan sila. Wala na. Order. Wala. Pagkakit ni Father, doon na tayo sa open forum. Ay, sa mo pang lakaw, pinagna. Ang mainit yung ganyan sa balaan kasulatan mo.
Hindi ba man kami sa kitunan ng ito ha? Hindi man ka paabot. Doon na nag-allocate na ito. Okay, puro nag-intro. Wala ko nag-kapisto. Wala na yun mga lagaw. Gano'n yung mga panahon. Okay, higaan lang. May pa si Pastor Darwin, pangulit na lang mo kayo. May magkinahanglan sa mga tao na close-minded. Amen? Pagpagla na ito si Pastor, kaya nagpaabot yun. Patience is virtue. Huwag mga pasensya. Kaya mga pastor ba yun? Mga membro, pamalik mo sa tulik ko eh. Kumuha ni mga membro ninyo eh. Mga leader ninyo ay pasensya. Gusto lang sila ipaminawon o niya hindi mamati. Tama mo na. Anak panguli na mo. Huwag may mawili ninyo. Papasa na doon si Pastor Darwin. Matanhon pa, o niya, napailokon, pasensyado. Kung ay tinoon niyang iyahas, ginoo, maunin duha, isa pinag-iyaan eh. Muna nga, talawa ha, nangahanaw ang tanan namong mga balaang simbolo. So sa templos Ginoo, doon na yung mga balaang simbolo dito. Muna nga, ang atong simbahan na puno yung mga balaan nga larawan. Amen? So laraw mo na to, huwag ka magsimba sa larawan, isip Diyos. Nagtahod lang ta, isip sila balaan ng mga butang galaan sa atong simbahan. Wala to sila isipang ng Diyos, kundi ato silang gitahod. Sama, nilalawan si Pastor Darwin, hindi ato kunisyon, atong tahuron. Amen? Nagkaroon kay si Pastor Darwin may nagpaabot, ang duha, ang kasibo mong gayo, ay pasensya. Wala nga itong paminawon si Pastor Darwin sa pangutana. Kung itong gusto kong mangutana, hindi ka mawili ang mga tao nga may pasensya. Okay? Kaya high gani ang atong emotion, low ang atong intelligence. Kung sa to? Kung high ang atong emotion, low ang atong intelligence. Wala di na mamati. Pero ganyan si Darwin noon, Pastor Darwin, sa ngayon ako, takot-takot nag-intelligence. Okay? Pastor Darwin? Ito. Moderator? Okay. So, matana ko sanay. Matana na ko niyo sanay. So, matana ko niyo sanay. Dili lang sa report ha kay nagibati ko ni ganina ni Juan Rulo ka pa. Kinsa man ang kawatan, ang dili maghatag sa 10% o ang maghatag, kinsa ang kawatan? Okay, una, lalo na gusto kami ng 10%. Paborito. Sabi puro na doon ni kwarta ilaha. Eh, yun man si Cristo, sa inaasin yung kasing-kasing mo na inyong isulti. So, ang tanong na yun, isutan na ni mga pinangga at isuot, 10% radyon. Hello, my test. Wala nga, Pastor, hindi na ito abugso ng mga tao. Kung mahatag sila, ika silang kasing-kasing, labing maayo. Kunya, kung mo na gamiton ang Old Testament, yun na lang may bako niya paagi, isang Pablo. Niya kinahanglan, muhatag ka mo basi sa gugma. Kaya nasa 1 Corinto 16:2, kaya hatag sila, mas ako pa na, kaysa 10%, pilikan man sa gugma, muhatag di ka gamay. Muna nga kinahanglan, basi nga sa gugma, Pastor, pero nanong sige mo nagahap, it's good o 10%, nanong sige mo highlight na ng 10%. Ang ato ang ipagpangalaga, it's good o 10%. Ang inabuhin dito, Okay, isang pena kay atong miyagi adlaw i-accuse sa nila nga
Yan ang warta ang mga pare. Wala mo yung makadungog sa mga pare. Yan yun. Ang mga pastor ng warta. Yun. Butan yung galing atong mga pare ba? Hindi yun. Magbinuang o magtumo sa atong mga pinangga na igsoon. Walang nagpastor. Darwin, di na kasi Kristo ang 30%. Ang atong idubli ang atong gugma sa katawan sa Diyos, ang idubli sa igugma sa ilang kapalian o sa ilang pastor. Hindi na ito dubliho ng pag-explain ng 10%. Pastor, good line? Next question sa ay, kaya ba yun yung mong tubagon akong pangutana o hindi mo kaya kay hindi mo ka mo topic ang conversation? Tubag na to, Pastor. Nga, balakod yun na sa Ginoo sa Old Testament. Huwag na musumpak yan na. Pero anong sige mo kahilan na? Magdugan naman ang pagsita highlight of 10%. Wala kang mayon ko, mga Katoliko, kada simpa na to ha, kada misa na to, tinalang ha, muhatag mo 10%. Sa tamo, masuntas mga tao, piniparianin lang, julikwarta nyo, sila gisgot of 10%. Wala na, Pastor Online, what ay sumpak ka na? Kumuha pa ng mga tao 10%, wala andon. Na kung di sa mga tao, hindi na punta mamundos na ikawatan ninyo ang Diyos, kaya mo hatag sa 10%. Ano nga, ang manita mo na, gigamit na nato ang pulong sa Diyos para muna ko atong bulsa. Pastor. Next question sa ngay. Imo rin, yun na nangamong doktrina na kanang paghatag niya ay biblical na sa 10% biblical na. O kung naminaw ka sa tubag, itubag na nako. Nyawa tayo supak na. Pero dili na nato i-highlight kanunay. Inaw na pagsapi anak. Wala nga mas mayo pa nga itong idubli ang itong paghimog charitable institution. Magtugod tayo ng scholarship program. Pagtabang na ito sa mga kabos. Sa mga nanginahanglan, pagpagkaon sa mga pobre. Kaysa sila, yung 10% para naman ang pastor. Kaya dumag ko gulong pare, isiyong, oy, 10% ha! Isiyong kalawat sa lawas si Kristo, wak pa yung kamuhog sa 10%. Agoy! Ano ba? Lang natagwartaan na. Ang atong highlight, ang mga charitable na institution na to. Dunay mga ang simbahan karon, ang atong parokya, dunay ipagtabangan yung mga scholars. Pero wala na ito ipasundayan sa mga tao. Isa ko sa manihil o 10%. Pero kung may Katoliko mga 10%, wala doon. Balik pa rin. Susunod pa, susunod. Sunod. Hindi ka magpadya sa kantro. Sa buliga. Sige bro. Sige sunod. Sige sunod. Sige sunod. Sige sunod. Para maindahan Diyos Reverend Darwin nga isog ka tinod ka nga pare. Pag 5 minutes sa o 10 minutes sa akong pamatugdaan. Nga kamong mga Katoliko nagsipag matugkahoy. Kaya inyong ilan ang mga tao. Wala ang palukipod na barganan nga wala. Kung di kinong busubot ala. Akong pamutagdaan nga kamong mga pare naglimpong o nagtikas o nagbakak sa mga tao kay inyong ipasimbag matugkahoy. Inyong po pamatudaan na wala. Busubot pa na. Pag 5 minutes or pag 10 minutes ison. Aron makita kung kisay na sulting sa kamaturan. Ayun ang pangutana. Pinanggang igsuon, puro na yung debate. So, wala nga, pamutan na lang.
So, ang iyang pangutana, nagsimba ko ng tao, rebulto, nagsimba ko ng kahoy. Ako lang ibasa ang Catechism of the Catholic Church. We cannot worship as God, but we honor them. Yung Espiritu ta kay balaan manangbutan. Ako ibasa ko kanina, kaalam sa SGS, ang Espiritu sa balaang butang mahimong santos. Mahimong balaan. Wala nang Espiritu ta karon. So, karon hindi ka magdebate. Okay. So, Pangutana ko. lang. Simutana ko. Oh, Simutana ko. kung masya ruling, hindi mo niya program. Sige. Pastor. Pastor Archie Arnilles. Soldier surprise. Okay. Ako pa utana. Dibalik. Una, nagingon ang Habakuk 2:18. Bati ka na, bati. Unsay kapuslanan sa mga linino ng mga ribulto ng mga larawan ng mga binuhat sa kamot sa tawo, lata, bato o kahoy na nagtudlo sa mga tawo sa kabakakan. Pangutana, inyong ribulto nagsulti ba tinuod sa mga tao o wala? Okay, ato sundan. Ang teksto, hinay man. Habakuk, ang 2:18. Kaya ito sundan, ato pinangga kay Solin sa pumutubag dayon, kaya itong tubagon, o atong basahon ang iyang teksto. Habakuk 2:18. Basta, ano ba? Relax lang. Ayaw minadadaan ng inyong tantong-tantong, hindi mo madahana. Yung manginanglan man yun, itong lakaw mo. Okay. Ato, mas ano lang? Ano yun? Ano yun? Kasi baka ko nun, no? Habakuk 2. Okay, ang usa, maglunuag na ko mo siya, ibalik kayo. Habakuk 2:18. Unsay kapuslanan sa Diyos nga gibuhat lamang sa tao. Ilugdan kini sa mga bakat, nganong saligan man sa tao ang amang na Diyos na iya lang pinuhan. Okay? So unsay gibutang nini? Diyos. Dili larawan sa santos. So, ulingon pa din ni Pastor Archie, ayaw ka mo pagdimo sa larawan sa mga santos, sando ka. Amang mana. Unya, ulgi, nagre larawan mo sulti. Kung ano larawan Diyos, sana, hindi mo sulti. Inyong ribulto, riban mo sulti. Kanya ka na yung larawan, mo sulti na. O dili, hindi ka muna siya. Kaya sa yung larawan, mo sulti na. O dili, hindi na O, bakon sana, bakit ano? Gano'n nag-ampun man mana. Meron pa yung itaso. Sige lang. O si Jesus si Jesus Christ. Ini si Jesus Christ. Ang pangalan. Nagkaroon, bakit di mo din sa Isoso, kung sa may kapuslanan ni mo na Diyos, binuhat lamang sa tao. So, binuhat mo sa tao. Meron po na pinangga nga pastor. Kaya naaman na kay Diyos diha. Nakasulat ka nini. Dapat ako ng baon. Iksan, sa una, wala pa ko nagbasa ng Biblia. Wala akong ipatik dire. Pero sa diya sa Roma 1:22-25 ako nabasahan. Minaw mo mga Katoliko ng Romano. Matod nila, maalam sila apan ng mga buang-buang di ay. Yan naman, hindi sa Pablo, imbes mayaon nila ang Diyos na may nagbuhat sa langit o sa yuta. O na nagihimaya nila ang mga pinuha sa kamot sa tao. May ikatlo, ang panipasagdan na lang sila sa Diyos diya sa mangilad nga gitiguat sa ilang kagayon. May 5, kaya ang kamatuoran may tungod sa Diyos ilang
pulihan o bakak ang kamaturan o may ilang gipalabi o gisimba o gilagaran ang mga binuhat sa kamot sa tawo na unta ang mabubuhat na maunta ang angay gaygon hangtod sa kanturan. Amen. Ganon, inyong ito. Ganon nag-ibayan mo ni Maria. Pakita mo sa Biblia na ibayaon o simbahon si Maria na nag-inuman si Kristo sa Lucas 4:8. Iingnan niya si Satanas. Satanas, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos o siya lamang ang alagari. Apan inyong ipaalagay ang mga tao sa mga batong mga kahoy. Son, Lord on thy son. Ako pangutana. Si Maria nga batong kahoy, inuhan sa kamot sa tao dili. Salamat kayo. Maupil lagi ka na, kaya na kayo tato. Ang delikado ni Nagkakaki, niya na yung tato. O niya, si Jesus Christ sa Diyos. Yan lagi matulis na mismo, pastor na siya, yung napaiimahin ni Jesus Christ na sa iyong braso. Kung gusto niyo siya, iyan ang ipalaga. Pero Diyos yun na. Matod pa niya. Wala lang, tinunan niya naman ng daton. Kaya hindi siya maigo siyang kagalingong panabot. Kaya ang iyang kagalingong panabot, bawal dyan ang larawan. Yung saon na yung natubag. Yan niya mas yung lawas. Ang ato, hinamas yung lawas. Larawan dyan sa itong Ginoong Yeso Cristo. So, bakit siya pasabot, siya rin nagkasulit sa iyang kagalingong. Salamat eh. Amen. Wapa ko salamat ang panahon na. Ay, ito ha. Ajig mo. Si Maria po no, si Maria ikaw ng atong gihimo. Pero ang tiyon nga atong isiba o gipasidunggan, dili nang marawan. Ang tema na veneration, pagrespeto, di pagsimba isip Diyos. Pag atong yung teksto ay gamit, Diyos na daw. Meaning, ang larawan, di isip na Diyos. Unang nahimong Diyos. Si Maria, na may katoliko nga nagatibang sa larawan ni Maria ngayon. Ito Maria ha, Diyos ka na ko. Naawa! Kung akong naawag mo gani, napakadok ng katoliko ha. Oh, muna nga wa, Diyo'y katoliko magutan. Yang mga tubang sa larawan ni Maria maingon, Maria, ikaw ako Diyos. Kasi Isaias, atong masahon na ang Isaias 44:16. Yan naghimo sila sa rebulto, paghimo nila sa rebulto, inagsimba ang rebulto, bingoy sila sa rebulto, luwasa ako, kay ikaw ang akong Diyos. Kung saan nasuwa sa Isaias 44:16, naghimo sila larawan, kung nagatubang sila sa larawan, kung nilang gisulti, luwasa ako, kay ikaw ang akong Diyos. Ang ilang larawan, mao ang Diyos. Pero kita sa Katoliko, ang atong Diyos, hindi ang larawan. Kung sa ba itong pag-ampo, amahan na mo sa sumbay. Naaka sa mga langit. Huwag sabi mo, amahan mo, naaka sa larawan. Anaa sa mga langit. Busa, ang mga teksto nagigamit sa itong pinanggap na pastor, na mismo siya nagasupa siya pagsabot, di ba siya larawan o tato sa iyang braso. Unang hindi na makargas sa Katoliko, kaya larawan sa Katoliko, Diyos. Larawan sa mga balaan o sa kaalam sa Diyos ang nag-atiman sa mga butang balaan, isipon na balaan. Kung gusto kita mga Katoliko, bless kita. Kita rin nag-atiman sa mga butang balaan. O kung nag-atiman sa butang balaan, pag-isipon nga! Pag-isipon nga! Unang daghang mga santo
sa Katoliko. Na sige sila pagbuak sa mga lawan. Si Soldiers of Christ. Pangabutan mo ni. Lumay mo santos. Huwag na balaan. Kung sige lagi, bugal-bugal sa mga balaang butang. Na may Biblia na, isa na, kaalam, science, yes. O karon kay, kasi, si Pastor Willie na ba? Tinawan. Hindi na lang importante. Importante na. Yung mutala, Katoliko nga, di. As moderator sa atong role, kinahanglan masulti ka sa imong personal name o sa imong religion o tinuuhan, then mo proceed ka sa imong Christian kaya para may idea si Father sa pagtubag sa imong pagkakas. Sige naman na. Okay. Usa na imong kanang ikan giisip ni Maria tao o Diyos? Si Maria tao. Wala man yung official teaching si Maria Diyos. Church na kasulod. Sa ato pa, why ka Diyos si Maria kay tao rin siya. Siya, ginigor na siya, ginigor para matao ang Diyos. Sa Jesus Cristo, bakit nagitukan na siya. So, kung sa tao na Diyos si Maria na tiguin mo. Ikalawa punta na. Yung mga Exodus 24, Ikaruyo, 5:7 na ang pagluhod, pagsamba. Ang muluhod doon, pagsamba pra ng itim na sarino. Tapos, kabuhot ang mga tao kaya ako makahino mga itumon nga ibulto pero dili ito na tao ni Jesus Christ. Why nakaibaw sa inaw niya? Ino masulat dito niyo 5:7 nga bawal yun ang muluhod. Pero kiso na yung tumuha ang Diyos o ikaw sa inyo ba? Una, si Mary, tao Diyos. Kung ano magtudlo nga si Mary Diyos. Kaya nung nahimo siyang kampaangin sa itong kaluwasan. Sa 1 Pedro 1:19, Brad, naluwas kita sa bilibong dugo ni Cristo. So, sa'yo nagkaluwas na to? Ang bilibong dugo ni Cristo. Hindi magdugo si Cristo. Pedro 2:14, mayroon nga nakaambit kita sa ulodog dugo sa pagkitiganan, mauusap si Cristo. Dugo si Cristo ni Maria. Dahil sa'yo nakaluwas na to, ang dugo ni Cristo, nagikan ni Maria. Ito bakbakan si Mama Mary. Yan ka ha? Dito pa mga ipasumbay, Brad Joseph. Ngalingon kang na ang inyong pagluhod, ang inyong pagluhod sa larawan, pagsimba na. So, sweet signs. City signs. Si Josue, nihapa at tubangan sa arkas kasabutan. Hapa yun. Oo. Sa uso, ingon lagi no barog. Kaya katauhan maoy nakasala. Dili ang pagluhod ni Josue ang sayo. Ang katauhan ayun lagi sa kinis pa ikaw. Si Miloya. Di ba si Brad Joseph pa yung una? Una nga. Si Miloya. Ato ba ibasa ang Biblia? Ang ilang hiliman. Ipatindog si Josue. Kaya naman, ang dapat mo pa, hindi si Josue. Ang katauhan. Isila'y nagasa, hindi ikaw. Di ba? Wala nga. Nihapa si Josue at tubangas arkas kasabutan. Nabaw ka na si Lord. Hindi nga mo luhod ka. Nga kailang arkas kasabutan sa Exodo 25:17 na 22 anaa ang mga pinulit na larawan sa anghel. Nihapa siya. At nabaw pa sa pagluhod, bro. Oh, wala nga. Gatong mismo, huwag ibandong. Kaya sa kingdom, kaya ang katauhan ang nagdasal. Hindi ikaw dapat unuhod, kundi ang katauhan. Muna context,
Muna nga mismo, ang propeta sa Diyos, ihapa at tubangan sa larawan sa Diyos. At sa larawan sa Anghel. Sa Ezekiel 25, 22, tingnan ng Ginoo, kiningagkas ka sa butan, yan ang larawan sa mga anghel din makikita ako ninyo. Ato pa, buwang po sila sa Yahweh, makatubang sa sagrado na larawan. So, very biblical. Kasi naging mo anak, mga sagrado larawan man ng niya na to. Walang kita'y nakatuman anak. Hindi ang mga langgat na ito may suon. Kikaroon ba doon na bang may larawan niya, isang pako na sa anghel. Sa inyong simbahan. Doon na ba? Doon na ba? Awal na yun ang... Aggressive also. Dili, nagpahimo ko na Ginoo. Ginoo man mismo nagpahimo. Gusto na ba ito sa buwan? Sige, decoration. Sakyan ka na to. Ang inyong simbahan nyo may decorations mga anel. Yes or no? Ako lagi ang Diyos sa Espiritu. Kung pumuntahan kung saan simbahon, kung pumuntahan na same decoration, ang kung nag-decoration. So, kung pumuntahan na kung sakyan ka na ko, nagkaroon kayo, okay mag-decoration na eh. Sa inyong simbahan, doon ang buhay decoration mga anel. Yes or no? Wala siya man ito sa buwan, sa sulatan man ito. Saan pa yun na yung mga doon yung decoration? Pero ang inyong simbahan nun, why decoration? Ganun bawal ba? Pag-decorate ka na eh. Ang susunod mo, last organ. Kasi uli na ito. Iso man nung gi-angkol nga Katoliko ang gi-himo ni Kristo. Asa mabasa sa Biblia nga lain Katoliko. Bisan Katoliko man lang. Okay, salamat kayo. Nasa Mateo 16:18. Ikaw si Pedro, ibabaw din yung bato, tukuron ko ang akong iglesia. Isa na gunasin pero hindi makapukan ni. Wag lang nina. Muna nga, isa yung unang leader, si San Pedro. Nasa Manbilubog San Pedro, dito sa St. Peter's Square. Munang buwan dito, atong sa Tupapa, hangtod karon. Way laing simbahan na gilugna ni San Pedro ang Basilika ni San Pedro. Asa man gilubong si Felix Manalo dito sa simbahan sa Iglesia ni Cristo, kay Iglesia ni Cristo man siya. So, sa lubong ng daan, lamang nata. Ito aman ang ito man dugo dito. Pag huli ang altar sa Basilika Magigsunan dito sa St. Peter's Square, St. Peter's Basilica, huli ang altar niya, inaubos ubos sa altar, tuwa dito ang mga bukong ni San Pedro. So, alin ka sa King James Version, mabasa pa. Salamat, Version. Sa John chapter 3, kung gusto mo siya na mabasa, ito yung sakyan. Yung kining version na 1611. Kining 1611, yung King James Version, only authorized version sa mga protestante. Okay? Favorite din nila. Atong masahon ko naman. John chapter 3, verse 1. Okay. He warned them not to believe all teachers of those of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Catholic faith. And by many reasons, in short, to brotherly advice. Baka na ito sa ilang version ya? Ayaw ka na ito. Okay. Before Pastor Willie, salamat ko daan ni Pastor Archie niya naglapit na din si Joseph o si Pastor Darwin. O niya ko si Pastor Willie. Now, willing kayo, namamata na. Kaya ibalik po. Ikaw Ang pangatana ko eh, Johnson pa rin sa may agi nga, diba? Tidak ako dito. Di na itatang niya mikropono ka. Pali, ano ito ako pangutana? Pero ako rin ako pangutana. Ako pangutana mo nila. Kaya mo mo gilitok ganila, madang nga kapulit ko, huwag magsulod.
Muna dagang Katoliko way buot. Kini tanan mga way buot na. O isbet din tao kung yung isulti. Ikaw na siguro? Ikaw na. Una, ang ingon na ko nga kumaan, itong muisip sa larawan nga Diyos. Marami na siya, bro, katong na ang pinakaway buon, katong ibang ngayon, kasabot. Paminaw lagi. Dili kayo paminaw, pamati, Jod. Paminaw naman eh, huwag pamati. Muna, kinangulan. Ang ipasabot na kato, kato Katoliko nga isipon niya, ang larawan ni Maria, Diyos. Huwag na ibuot. Nakatong, ibanes Katoliko nga, huwag kasabot. Napagpot kong may buot. Muna nga. Bisan kini mga Katoliko, mapagkatugka silang pagkakatoliko, pero nagpabilin silang Katoliko, muna nilaygon ka. Yun. Si Miloya. Straight in the town. Ang ingat karong pagkapare, nasunod ba na na yung mga vlogger? Busod rin makikaway ka nga di atas kalimutan nga puro yawa na puyo. Hilong ka mo! Apili ka yawa. Hilong ka mo! Ako pangutana, anong imong pagkapare, asama na siya na laray. Melchizedek. Kang Melchizedek, kang Levi, kang Aaron, kang Huda, Dili kang Wilip. o kang asama na siya na laray. Okay, liputan laray sa pastor ni Pastor Willie. Ibang ko ba maniliha? Magulong mo mga duway aling. O gajin mo to. Wala nga. Minsan nga. Ikaw ba din no? Buwakan duli na. Ikaw galing po. Nalipler. Punta ninyo mo. Yan. Asa ito pagkapari? Di ka dyan ni Cristo. Walang itungkod niya ang yung pagkapari panahon sa Lucas 22:19 nga pagtukod niya sa sakramento sa Eucharistia sa Misa. Lingon din siya sa mga apostoles, duties and memory of sa Hebrew 3:1, si Cristo ang Pangulong Pari. Kaya sa galas, sa pinadayag puno signs, kitawag aron mag-alagad isip pare sa Dios. Yan sa pinadayag puno signs. So sa pagkana, dili na laray nila ni Moses, kaya na may bagong pagkapari, na muna ang pagkapari sa atong Ginoong Jesucristo. Laray ni Cristo. Alam, Kristiyana, yakon man niya. Na dito laray ni Cristo, ang niya pagkapare. Dili, Jo. Isagawa siya, eskwela dito sa Jerusalem, ha? Ay, eskwela sa uma, dito yung eskwela. Ikaw ang utana, iangkon man niya, nalaray siya ni Cristo. Kung makabasa kong versikulo sa Biblia, na wala itong biyan ni Cristo, ni bisan kinsa niya pagkapare, huwag kung ka na, City 24 ang may balita. Salamat kayo. Di pa sa rin. Basa. City 20, di ba yun? Pero daang may balita. akong masahon na igsoon, diri sa sulat sa Hebro. Bibilitan niya? Dili ako. City. Kamati ano mo? Yung mo mga Katoliko, mamanto pa ko naman. Sige mo na, ibubuo. Diri sa Hebro 7:24. Nagayon. Apan buhi si Jesus hantod sa kantuan, o ang iyang buhat sa pagkapare, wala ito diyan sa lain.
wala itong yan sa lain. Anong higuwa man siya? Diba? Ang ako kawakan na pare, baka sa Antikristo. Sa kayo sa mo, sige kung basta balik ha. Sa basta balik ko no ba. Apan si Jesus buhi hangtod sa kangturan. Ug ang iyang pagkapahi magpadayon. Dami kita dali ang iyang pagkapahi di matutun. Ang iyang dili ito yan lain at katulad sa kyan. Dili nga ito yan sa laing pondok na tinutunog tao. Sama ninyo. O kita ng pastor na morong. Kaya niya dito yan sa laing pondok. Pero ang magkapari niya magpadayon. Ang tumasahon ay pinadayag 1:16. Sakto kaya yung version. Mga kaya din na sila pastor na sila. Kaya sila matugyanin apil. Ang natugyanan, ang gatong mga apostolesyo. Ang tumasahon na ito ha. Oo sila magkapapuro sila. Kapilit ba na support doon? Na, tumasahon ha? Niya, ihimok kita na usap ang ingarian sa mga pare. Pinadayag 1:6. Di man si Kristo. Mga apostoles naman eh. Walang sakto kayo na, haong kayo na niya. Iwa siya ma-apil o yan. Walang pastor Willie. Father Willie. O, yan na lang. Ano kumusapaw ni mo? Hindi mo kita niya. Dato pa plural kita. Waming ako ra. Hindi mo kita niya na usa kaging harian sa mga pare. Ito na pa, Lele. Harian na. Waming naging harian sa mga pastor. Aron mag-alagad sa iyang Diyos o gamahain. Ilan ni Yesu Kristo ang duhog o gahom niya walay katapusan. Mo na nahantod karon, doon natin pare, delikado ni ilang kayo ay pare. Ang pagkapari ni Kristo, magpadayon hangtod sa hangturan. Mo nang kita karon, doon na kayo pare. Sila, sunod din eh. Nang ordinar, pare, katong sila dirus. Okay, lahat na po. Ang akong bikutan, Biblia sa kuliko, Hermano ni Julio Cardinal Rosales, Archbishop Sumpo, Monyo by Desires, 1981, of Monsignor Cesar Escosiba, Arcosiba. Ano basa lagi? Pwede baka mubasa sa atong dibasa na magkapamatuod ka nga wakto mamakap sa ito. Ibigay mo basa. Ako mo yung mga namakag ka. Nabantay mo na ako yung namakag ka. Isa kong nililang ko. Ang buhi sa Yesu Kristo hangtod sa kanturan o ang iyang buhat sa pagkapari wa itugyan sa lahi. Meaning, wa niya itugyan sa laing pinunguan. Wala nga. Ako pagkakita akong gibasa. Okay, nagtupag po man ka. Ako basahan pa siya ha? Nagkorina pa siya sila pare. Okay. Ay, lato. Kaya usa lang ang teksto, nadaghan na kayo silang konklusyon. Okay. Acts of the Apostles, chapter 14, verse 22. Paminaw ha? And when they had ordained to them priests in every church, nagurdin naman ang mga pare eh, and had prayed with fasting, they commended them to the Lord in whom they believed. Acts of the Apostles, chapter 14, verse 22. Nangungin na sila doon na pare. Okay. So, salat ko na na. Ato sa basaw na pinood pa to. Ano yung paso? Willie sa, ano ka? Dibasan niya no? Natawang ba Yung inspiration na. Magama o istorya, katolik ko eh. 1592. Sa ako lang ina mga ito, ano? Sa'yo. May zeros. Hindi, pakabot ko man lang. 93 na. Ang kanina panahon, ang buwan,
Ansyano. Tapi ini karon do vlogger mo na. O niya, vlogger mo yan. Ang exorcist. Ako na wala na yung yawa o katong giyawaan. Nabuhat mas pari ng pang-exorcist. Buhat mas pari. Magbasa kong Biblia. Ngayon din sa Hebrew 5. Ang talang panulong pare ipili o itudlo gikan sa katawan aron mag-alagad sa Diyos. Sa ngalan sa mga tao, maghalad siya mga gasa o mga halad sa baralak na sunugon tungod sa mga sala. Ang talang pare, magpakiliwala sa mga makasala o sa pagkensya sa Diyos. Mauna yung expansion sa Diyos. Huwag kayo mabasa din nga subo ang Diyos o pag-isusis niya. Pastila na. Ako ka nangyari. Kailangan may iyawag dito. Wala di ko mugawag niya. Gawin niya. Iyawag. Tawag naman niya. May kalainan! May kalainan! Ang akong pangutana, waman magsubo sa Kristo nga pag-exorcist niya. Ako lang muna siya ba? Si Kristo Ginoo, di ka Ginoo. Ayaw awakas. Kaya wa, itong mo. Ang pagkatao ni Kristo. Wala ka itong piyali mo. Kung si Kristo ba ako bugyawa, ayaw ako pangabot. Ang kamari, magpagaliwala sa makatupala o sa pagkinsa sa Diyos. Maraming salamat. Kay Sol. Matod pa niya nga naghihilingin magagawa sa Kristo naman na. Atong pamation ang isulti ni Kristo sa malang kasulatan mismo. Okay. Sa Marcos 16:13. Ningon din yung mga isunan at ang pasaw na 6:13. Sa Marcos 6:13. Okay, asa lang mo? Okay. Sa tingon ba dyan nga? 6:13. Sa 6:13, ningon din ni. Musa, naglakaw sila o nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsong sila mga sala. Ilang gihingilan ng daghang mga yawa. O lasang ilag nana o giayo ang daghang mga sakit. Ako nilaga na para magpapad ulit sila. So, piling ato ang sunod. Nagrangga si Pastor Willie, ay panginoong hingin siya, pinasado ni. Kung kailangan naman mo siya. Simahan na itukod sa itong Ginoong Jesucristo, naghihilin dyan o mga yawa. At atong pasangilyo at itong naging adlaw, giingon ang Ginoo, i-accuse ang Ginoo ng imong gahong gikan sa Beelzebul. O gingon ang atong Ginoo, ibaw ba mo nga pinaagi sa pagpilin sa mga yawa, timaan kini, minaghari na ang Ginoo na kalinyo. So therefore, kining pagpilin na ito sa yawa, base sa mga pulong ni Kristo, timaan kini, minaghari na ang Diyos diha sa atoa. Kaya karoon kiwa man sila maghingin. Pasig ipangyawaan. Dati ang naghari ani. Amen! Pasig ipangyawaan, pre. Ibasa ako sa Biblia.
ang pagkapare ni Kristo, akong giuntan din. Ayaw gamita si Kristo, kaya isugda niya pagkapare mo. Ang iyang isulti, ang yawa ni Patuo sa mga apostoles, dili mga pare, huwag kayo mabasa Biblia, pare, ang mga apostoles. Nagbilin siya grasa. Apostoles, prophet, evangelist, pastor. Lima ka opisina ang bibilin ni Kristo, huwag siya magbilin o pare. Huwag kayo mabasa. Kaya sa kanyang panahon, ang mga pare nagpili sa Diyos, gikurap ang halaran sa Diyos, giputol sa Diyos, o karon si Kristo makatubag sa panahon ng panahon. Gibugto ang pare kay di ka nilibe hangtod ni Kristo, mga matay ang pare, giputol, nagputol silang pare, nagili na mamatay si Kristo. Mga matay mangyapon yung mga pare, mauning alakon pamutan na nagbasa na ko versikulo Libro 7:24. Nagkasa na ko nga wala itugyan nagtos mga parwak ay mabasa itugyan, di ba? Magkaroon ang ako ayaw gamita ang mga apostoles, hindi na sila mga pare apostoles, ayaw ka na ang pagkaon na wak dili parang mo. Okay, salamat kayo. Mato pa ni Pastor, nalita ka doon ng pare, nagtunan nila, si Kristo. Okay, si Kristo yun itong Panginoon. Biblical man dito, no? Sa Lucas 17, ayun, kasal na to. Nakita sila ni Jesus tingnan, nakaw o pahiling ka mo sa mga pare. Kinsa nga itong tumuan, si Pastor Willie, si Kristo. Si Kristo! Bagong-tugan na eh. Bagong-tugan na eh. Sa Lucas 17:14, siningan na si Kristo, pahiling ka mo sa pare. Yan si Pastor Willie, ayaw mo bastog pare. Hinaw ko ni kahayag sa utong tutok mga pinag atong pagpakan ang Ginoo. Sige, kasasali na lang. Lasa, kasasali. Alasa lang, sige. Dalawang isa. Lasa man na si Kristo nisuki pahilig pare. Katong iyang giayo kaya mga pare, bright na muna sa una. Hindi na ba mga kulito doon. Okay. Ang kapuyuan ni Kristo, kahiling nito, aron mudugang ang pagsaksi sa iyang pagkaginoo. Mauna tuyog ya. Di ba? Pero ang pare, mao'y nagpatay niya. Ang ako pangutana, nabasa na ko na wala itugyan ni Kristo sa labing ang iyang pagkapalit. Nakaroon kung sa may nag-ordina nimo sa iyong pagkapalit na ang
imong leader, wala na yung ordinary kayo. Kaya agulis na ang mga pare, kay mga matay o bili makahalagad sa himpit, nganto sa tao makasatata. Maupinay magtulukan niya. Ibugto niya ang pagpapari tungod kay gikurap matod pa sa Mikias 3:11. Sinaligtas sa mga ulong pare ang mga hukom kung ang nangisag mga wali dawalan sila hindi na magkayo ang Biblia nga. Wala itugya ni Kristo. Ipupos ba dahil mo ang imong kawalingon kapag sulod sa usa na butang nga dito mayroon na Okay. Ato nang ito ba kanina, gawag itugyan sa laing tinungan. Pero itugyan sa mga apostoles at sumusunod sa mga apostoles. Tito 1:5. Atong basahan ha. To Titus, my beloved son, according to the common faith. Asa ba? Tumila. Na? I left in pray that you should set in order the things that are wanting and should ordain priests in every city. Si San Pablo na yung nagsundan ni priests in every city. Yan karon nang ba sila ipare diri sa Ilaran City? Wala. Yan ang ay tikso. Gawa itong yan ito sa lain. Pero itong yan kabatar ang dito o no kiksing ko. Aminaw lagi. Lain basa. Basa. Kiriyo. Sa English, in every 1:5. Anciano, yun. Mador, pare na akong Biblia. Ibilin ko ikaw sa kripa, aron imo at iwanon ang mga utang, wala. Ang kung magdudlo ng mga pangulo sa iglesia. Magkakalungsod. Pangulo. Ayun bumi ang akong mga pangulo sa simbahan. Sa English na to, ay na libat-libat. Ito mang ibasa dyan. Paman dito, ordained pastor. Ay libat-libat ba? English man eh. Ano mang basa? Lipat ba eh? And you should ordain priests in Christ. Ato man ibasa. Kaya ngayon ni Sir lipat-lipat, hindi sila mo dawat sa itong ibasa. Kaya ang igora sila sa ilang gusto. Diba? Wala nga, kung open sila, ilan yung dawato, hindi Biblia ng Biblia. Ang taon dyan yung ibasa. Original, una-una, ilang ang Biblia. Oo. Wala nga, ito yung hingon nga, pare, ang nagpatay, pare sa mga Ordino. Ini pare ng Kristiyano. Wala nga, ato lang iklaro na. Wala nga, ito mga pinangga ng suon, doon na sila mga kamaturan, half-truth ra ilang present sa tuwa. Ang sama ng half-truth, makakapon. Kung ang pinahanglan dyan, magtuon ba? O, minsan natas kang sanda, no? Bibog kayo ta, no? Lalo man uhaw sa kamaturan. Amen? Kanya, nasa lang ang pangmana kay asa si Pastor Archie. Salamat Pastor Archie. Antong sa sunod, hindot kayo ang imong pinaiya karon. Si Prophet Mascardo, gusto siya nga kamoy magkaagbat. Kung pwede, gumawa ko glitter niya, magawa ko siya glitter para rin ang formal. Sige.
Wala nga. Formal. Wala nga. Paswaton mo mag-suwat, no? Kasi naganahan mo yung diskusyon niya. Ako may paswaton. Ikaw, suwat. Suwat, kaya mo reply na ko. Reply Reply na ko. Reply siya. Okay, suwat. Ayaw, siya suwatan. Wala na ba ng computer yung masuko? Wala sila yung propeta. So, magigayilog kung gayilog lang ito, bro. Ang gilay lang. Okay, Suwat mo later. Ikaw lagi suwat. Reply siya. pag-miss ako sa inyo na isog dito. Wala nga, Pastor. Kasi, salamat. Hinot dito, lutan dito. High emotional, low IQ, low intelligence. Nalaitom ka. Oh, ano bakbakan si Pastor Ache? Oh, kasunod. Tingnan lang na po na. Oh, nagmalang pinaunan. Wala to tanda. Ay, balik lagi. Oh, bunabata na yung buod. Ayun-ayun na yung daan eh. Wala ka naman si Pastor Willie. Ulit na. Okay. Okay. Wala nga, dito kayo ang atong dialogue. Pastor, salamat kay Pastor Willie. Kanya hangtod. Sa sunod niya, panahon, Pastor, wala niya, blessingan ka na. President. Ikaw, blessing. President. Pastor President. December 13, hapit na po na mga Katoliko. Hapit na, magsuot na mag-cross. Sa una, hindi na magsuot ng cross. Hindi na kamay kayo, doon na yung cross. Manguros na po. Mayroong balita ng dati, si Pastor President Sali, manguros na po. Wala ito pagpakan ng Ginoo. Nagukol lang po po kayo, bamingaw rin atong dialogue din. Tuwa na po sila. Wala nga, ayos na din mo pamalig, Pastor Anche. Pastor Willie, ayos na mo pamalig. Wala na namin rin atong dialogue. Gamit ka po sila sa Ginoo aron madasig tagtuwan. Amen? Ikuha pa ang mga Baptist, dili ko madasig sa Catholic faith defender. Wala kini mga laing tinuan, ato dyan yung pangdaon. Ato dyan, ato itong pangdaon. Hindi yung tato? Wala akong sa ibata. Ato na sa Makdo. O, mananaon sa Maysili. Ato ilibre, mali, lami pa dyan ato. Dialogue din kung nara sila. Hindi mo magawa sila. Wala nga, anak hatag o kulor rin eh. Wala nilang to, yun, ito yung pangdaon. Si Pastor Darwin, rin? Ano yung hindi na po, no? Salamat sa kanina, ito sa mga sunod na po, kada buwan mo na ato yun ato yan, pagkatuli mo man, pari na po, imahin sa larawan o pagkapari na po. So, pinaagi silang pagsubak-subak, nalikon ta. Manang pasalamatan na to silang napapadayon silang pagkasupakiro, kaya hindi ang puta, uban ng gugma, uban ng kalumo, papaambit sa kamaturan, ganito sa ilaha. Amen? Ang pinaagi nila, nalikon ta pagsamot, o interesado sa pagtuon sa mga pagtulunan sa simbahan kaya titukod sa atong Ginoo. Kung timanin ninyo na nagkataliko na miya, kapan sa adlaw matyo na mamalik. Ayaw kayo ilubog, no? Pero why katolikong humat yun, mawalmin o laing tinuuan. Tinuo dili. Ano na may katoliko nga, nagtinga na, magbunagin ko, magbaptis ko, mas wala. Kaya nga katoliko, ganamiya, kapan sa adlaw Matthew na mamani. Pero why katolikong Matthew, mabalhin o laing tinuuan. Amen? Wala nga, si Pastor Willie, pero man siyang allergy kayo sa exorcism. Nga nung gano'n nag-exorcism tanga. Sinlis ko naman. Iwan sa kabantay na siya basag Biblia,
Kung hindi na basa-basa lang sa kateksto, dili tibuok, dili konteksto. Wala nga, INC, dili content. Kaya ano, kumpito mo dyan eh. Magtuon ng Biblia na historical context at the letter ni St. Paul. Ang pagtuon na to sa Exodus ay historical context. Sabi na, basa-basa na yun. Walang, maluoy yun kung kaluoy nila kung samot, kung kaluoy yun kung masuko. Kung nakabantay mo, hindi katubang na kung mga pastor, kung samot na kung kaluoy. Dili ang akong maoy, kung may kaluoy yun. Yan naman, kuwang sila historical context. Maayo sila sa text. Pero why historical context? Walang out of context. Walang gitawag na sa theology of proof texting. Proof texting. Mukuha na po sa kateksto, walang historical context. Kuwang na. Bias na. Gitawag na siya theological bias. O niya, ang atong pagsabot, layo kayo. Walang ilang simbahan ganon, nagkagubot. Baptist, nagiging Baptist. Puro Baptist. Pero nagkasumpati gapon, born again. The same born again. Pero walang unity sa doktrina. Usa lang ang unity nila. Pagsupak-supak sa simbahang Katoliko. Wala na ilaing. Amen? Katoliko kung sila. Wala na itong papakan na natutino ko. Katoliko na. Wala magkapugong ang atong malan. Hinahadlok sa iyo mga payong. Kanya karon, ano yung mana? Sige, last na lang kay manihapon na tayo kasi mga buang tayo. Ay, basta, Brad, dali Brad. Basta, Brad, sige, pangalan mo Brad. May mabigan kong tanan na po rin si Brad Hussein. Ngayon ako. Nanang po sa Dawis na Tuyo. Ang akong dalawa Katoliko, pero mangutanan ko sa kagalingon, mangutanan ko sa kagalingon ba nga, like, yan ko na dunggan nga, ilang po nag-insun ako kay Lain, kaya nag-insun po na to. Pero yan ko na dunggan nga, nagbuhali ito na ni, pero walang ko ganing labay na mukukupit. Anilis na nito. So, di ay, watanan sa mga, ang santos kuno sa nagusting sa panglaw, dili puro katabang. Kamu, sa mitubang dito anak. Ang pangutanan ng ako'y mansir, kana din kana kapisahan sa panglaw, kana pagkaon sa mga tao. Dili na makatabang. Ha? Ito na. Okay. Muna, igingon nila nga, gusto ko lang pagkaroon na to. Opening ko lang sa nagustis panglaw. Opening yung usagang ako mismo ko ang pagmana kay ako'y barbara sa mga galingon. Always ko Katoliko. Amen. Ayaw mo pangilabot kung laing kay kami din may mangilabot. Mura po na ikuha. Kay ako nagpasalamat ko sa Katoliko nga ningani isa pagkinsan ng lingo mo nga nung pili ko mo maglahan kayo. Busay na andal ko mo ako diba? Amen. Dapat ko gibuyagan ko ikalang 3 months inyong ko ako inikanan sa Katoliko. Ato din. Wala ya ako ayaw ko nilabot kay. Ato din. Yung nilabot bisunsa. Muna nga ako, sige kung libot-libot, naglaran, hindi lang kung mo. Kung meron nga nagkatapok ba tayo eh, mga eksoon, pero yung mga kasuko. Pero ano ako lang di, wawas na itong ibati na ako guys. Grabe na po, magwali sila sa kasa. Pero, bumali nila may Pumana Santos na. Puro puniyawa. Ang ako lang ipangayo sa Simala sa Sipo. Mga mili, muna na ako Senyor Santo Niño, muna na akong iparugan. Pero karoon kayo nagtapok patay muna nga ikinahan ko. Pero sila magwalis lang. Pero kamay naman, karoon kayo nagtapok pata. So ako lang ipanayagin ko ako dibati ko karoon. Pero gilog-gilog ako na support. Kung istorya ko nito. Dili lang hilaptan ng atong Katolik, depende ko Katoliko na religion. Salamat ka kung tanan. Okay, thank you. God bless and more and more.
kayo. Brad, hindi ko po maghilabot sila. Ito na po yung kabagon. O niya, sakto kayo mo. Yung daghan, dahil ko'y pastor dito sa plaza. So, pagsapak sa piyesta. Sayok ng piyesta. Yung sarap ko pamutana. Kaya sayok ka ng piyesta, pastor. Sa tibongin mo kayo nabuhi, huwag baka mamisa. Huwag yun mo tubag nilikoy. Ulit sa blackout. Wala, sige nga, ayaw mo pamisa, pero kusog din mamisa. Wala, sa Santiago 5, 17 ang pag-ampo, 16 ang pag-ampo sa tao nga balaan o matarong dagok kahimuan. So wala nga, patron na to sa Panglao, si San Agustin, wala mo yun ta San Agustin, i-ampo mo kami. Kasi ito ba? Wamingon, nag-ampo minimo. Masayaw sana. San Vicente Torero, sa tubag ninyo? I-ampo mo kami. San Juan, Evangelista. Watamingon, nag-ampo minimo. Nagpa-ampo nila. Diba? Kumuduol sila sa ilang pastor, i-ampo me. Diba? Kung ilang pastor maka-ampo, yung mga sang pastor, dili. Wala mura na. Wala nga, very biblical o practical ang atong mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Amen? At magpaka na nga ito, Gino. Magkaroon ka ito nagdag mga sacramentals, mag-bless ko. Ano na mo sa inyong nahimutangan, ha? Okay? So, sa ito si ito ba? Ay ko, bless na sacramentals, ganay nagdag mga sacramentals. Guys! Hindi lang yung tubig layab-layab. Yan, katong doon ay mga asin, kamo na ibutang sa inyong tubig o asin. Okay, mag-bless ko ha, mga sacramentals sa inyo. Okay, banihapon na ito. Okay na, ang Biblia eh. Sunod na lang ito. Natag din yung Biblia. So, isa may magkakuha itong Biblia kaya ipahatag question and answer lang. Sure ito. Pakuha. Sino na may Bible na buka-buo, ang partner, i-open ninyo ang tubig. Ayun ang oil. So, di na ako butang holy water, ang prayer sa simbahan na mag-bless na. Pag-ibig ang tubig. Okay, mag-bless na ha. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of salt. With the may salt, new creature, salt and virtue of evil, to the living God, with the true God, and the holy God, with the God who ordered you through the seers of prophets to be cast into water, to cure its unfruitfulness, without purified salt. For they held the believers, giving soundness of body and soul to all who use you. Without any place or sprinkle, you can cancel among wickedness, and Satan's scanning, be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead, and the world before. Almighty blessing God, humbling before your boundless mercy, that you would dine your goodness, bless and sanctify this creature of soul, which you have given to the use of mankind. May all that use of cleanliness are remedied for soul and body, and let everything within touches or sprinkles be free from uncleanness, and the soul from evil spirit. Through Christ the Lord. Amen. The blessing of water. You creature water, I purge your evil, in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water-filled to brace us against envious foe. May you be empowered to drive him forth, and exalt him together with his holy angels, with the power of the self-same Jesus Christ, the Lord, who shall come to judge the living and the dead in the world before. O God, through man's salvation, those who transform those mysteries with the efficacious sign of water, hearken to prayer, pouring forth your benediction upon this element, which you consecrate with manifold purifications. Let the scripture serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever, sprinkle from the homes of the faithful, that cleanse and delivered from harm. Such songs as joy, spirit of goodness, and the love of divinity, free from being and snares, the sweet of this water, everything holds in the same
greater host of them that will remain banished, so that they may possess the well-being this sick, and calling upon your holy name, and be protected from all peril, through Christ the Lord. When the salt and water be mixed together, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, amen. Inyong gawing tubig, butangin o salt. Okay, ako rin ko gano'n. Huwag mo i-salt, pamayaman sa inyong kapal. Dilward tapo. The Lord be with you. Let us pray. Honor, invincible strength, and King of incomparable import, ever, gloriously triumphant wine, and sing the force of the adversary. Overcome the presence of divine enemy, the vanity potent down, hostile influences, frustrate and person will beseech you, Lord. Consider kindly this future of salt and water. May the honor and sanctifying it with the Jewish sweetness forever it is sprinkled in your name. May devilish infection cease, the venom and terror be guided afar. But let the presence of the Holy Spirit favor be also to ignore your mercy. So Lord Jesus Christ, your Son, will lives and reigns with you. In the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's teacher oil, cast out the demons from you, begotten Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. And the Osiris power, the devil's legions, and all Satan's attacks and creations. We dispel, driving afar from this teacher oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. The name of God the Father Almighty, the name of Jesus Christ, your Son, the Lord, the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the law of the same Jesus Christ, our Lord, is coming to judge both the living and the dead to one great fall. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service to acknowledge with patience regard to February and to blessed hallow, this future oil, which by your power has been ordained from the juice of olive oil for the anointing of the sick, so that they may be made well. They may give thanks to you, the living true God. Grant you pray that this will use this oil, which are blessing your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all walls of the enemy, and let it be a means of averting any kind of necessity for man, made in your image and redeemed the precious blood of your Son, Jesus, so that he may never again suffer the same winds and serpent, through Christ the Lord. Amen. So Lord, general blessings, like calling on my incense, candles, Benedictine cross, Benedictine needles, groceries, handbook, Bible. Kami hatag Bible sa pagkatubag ron, ha? Ito lang yung bless na yung Bible. O handbook. Scapulars, Bible. Kanang mga sacramentals na sa inyong ibang suot at i-bless. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, the Lord, and allegiance to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now in your mercy, we pray a very special and powerful blessing on all the sacramentals, that we will also use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Now in the truth of blessing you bestow, may be a brave and terrible weapon against the attacks of evil one legions. May these sacramentals mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, able to harm the vestige of peace and people. And to whoever these are used in the exercise of the ministry, wherever this kept, unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ, your Son, be glorified forever. This we humbly ask in the name of Jesus Christ, your Son, our Lord. Amen. So, tanang sacramentals ninyo, ang nakabulesan na ang first sa simbahan. Kung matungo sa Roma, dili na mo taksa-taksa siya o butang holy water. Ang nakabulesan na is the prayer of the church. Ang holy, ang tubig, holy and exercise water na. Ang oil, holy and exercise oil, daghang nang ipangharas karon ang eskwelahan, makatabang kay na. Kanya katong verse sa simbahan, kung mo'y handbook, na ang i-post na sa punto per punto staff, in case of emergency, doon na i-haras, inyong family member, pwede niyo i-pray. Okay? Ako nang itulog ninyo, kini lang si Father Darwin makahingiligawa, kitang tanan na binunyagan. Nalipay mo? Why appeal si Pastor Willie?
O nalipay sa Pastor Archie, nakita ko sa iyang kuwan, naghiling-hiling na, no? Si Pastor Archie. Nakita ko to, naghiling-hiling na Pastor Archie, no? Wala nga, nindot kayo, ilan ang gamito ng mga sacramentals. Magkatambang ni Kay, doon ay mga pastor na naayo sa sacramental sa simbahan. Iparang nga pastor naayo sa sacramental sa simbahan. Atong bakbakan ang Ginoo. Ang giitang magkukulam, pag-iitang mambabaran, ipira sa mga pastor o diadto sa tong office, completely healed because of the sacramentals. Makabuang ang tinago ng kamatuuran sa atong simbahan. 1 Timoteo 3:16. Unsa isulti ni simbahan sa Pablo, dili malimot unsa kadako ang tinago sa atong tinubuan. Grabe no? O na nga pabilin mo sa simbang katoliko na naa dinhi ang tinago ng mga kamatuoran sa simbahan. Na sobrang pugtago hasta tawa man tao. O karon kamo nanambong karon na nahibaw na mo sa tinago nga kamatuoran o kinaagman sa atong Ginoong Hesukristo. Nalipay mo wala atong bakbakan atong Ginoong Hesukristo. Amen. O niya ato ning napuson sa usa ka bubo nga pag-ampo. Mga on ta. No? Ikandog din ta mga on. Kaya pitok-pitok lang nitong mata. O niya ang meeting sa karon kay atong mga national officers sa Catholic Faith Defenders National mabisita nato karong November. So atong isa atong presidente karon Brother Kenneth Abuyabor at Brother Kaloy pero meeting ta para sa pag-visit sa itong mga national officers dinhi sa Diocese of Tagbilaran. So ito din nagtatang na ito sa Sada, no? So sunod siguro ang tulad na dito para dito ka-disturbo sa Sada, no? Ito na dito kay balik na dito kay masunta dito dili kay maikog tas ng lamay, no? Masilikers tas ng lamay ba? Okay? So, ato ding tapuson sa usa ka pagampo. Oh, di pa na yung Bible eh. Kalasa. Pamutan na. Tagutog guys. Makatubag ha, may makanawat kaning Biblia. Bless na ni Daan. Hindi balik ya ha. Pasalamat ta ni Architect Socrates Bukanan na nag-sponsor na itong Biblia sa mga Bible seminars na ito. Kinsa may nagtungkol sa Sipang Katoliko? Ang unang doon. O, diba? Karang sunod. So, okay. Ganun sintihin mo. Gaano mo ako? Ayan na sinti. Hinuod ba? O sa mga tekstuha gigamit ni Pastor Willie ganina na wa itubyan sa lain ang pagkapari ng Kristo. Wala mo ang mga walang angan lang sa angan lang nila teksto, angan sa libro. Ha? Saan? Dili. Hebrew, Hanay. Wow. Amina dyan. Karon, unsa man tong evangelist na akong gikutlo nga ningon si Kristo adto ka mo pare. Unsa man to? Isa man tong evangelist. Dili, wrong. See? Dili saan? Dili po. San Lucas. Nagkaroon unsa may right term nga atong gihatag sa mga sagradong larawan. Unsa may terminolohiya nga atong gigamit ana? Veneration. Nagkadawat taga. Salan pangutanan. Kinsa man tong niatubang ni Pastor Darwin yakan ni Protestante. Silo. Nagkaroon. Salan po kita sa inyo. Tana na to. Nagkaroon. Gusto mang misteryo haron. Ha? Gusto mo adlawan? Ang kalipay. Unsa
ang misterious kalipay. Ako na mo rin may magdalawa. Ikadua. Ha? Visitation naman naman. Dala ka? Oh, kaya naman mo. Dala visitation. Duhala lang sa Biblia ang bilin. Sunod pa ito na kinsa may mamani ang lamisa sa altar sa basilika, kinsa may gilubong dito. Ang una mo doon. So, hukog nisan namunaw sa bulat, namunaw din mag-quiz. Ano niya, ang premium ninyo. Basta na lang yun, no? Nangaron. Kanus aman ang tukod ang simbang Katoliko. Ha? Doon? No? Okay. So, sa laminaw na muna, nawa, dyan magtawang atong pasinguan karon. Atong papakan na atong Ginoo. Hanggang sa muli. So, karon Brother Billor. Masipurita, sana samahan, sana kung sa Espiritu Santo, Amen. Ako lang itong amahan, ikan kay salamat, lingon ka, duha kong tulo, magkatigong sa kungalan, anak ko, uban kaninyo. So, klaro kay Ginoo na kami nagka-iusa karon o salamat usap kami sa mga pinangga kayo, mga pastor, nga ibisita, o nakikayalog ko ka na mo, na pinangga na mo kay sila o panliti ng pamilya Ginoo na pinaagi nining dayugo na mo kada patagkaroon og unya o lugdang gayod ang imong kamaturan na gibilin sa mong tinuod ni simbahan o kaming mga Catholic faith defender Ginoo punan kami sa imong kaluoy gaway sukod aron sa iyo ni Ana ang pagpadayag na mo sa gugma puno sa kaluoy, puno sa kaagho o puno sa pagdamok o kaagho nga tinuod niya ikan sa imo nga pinagi nini Ginoo. Salamat kami sa mga grasya ng imong gihatag kanamo kay libo-libo na karon ang ibalik sa imong simbahan. Kung matod pa nimo na ako yung mga kadiro nga gawas nining turil, buot ako makuhaon ko sila aron mahiusa sila sa katuril o uso sa kamagbalantay. Kaya pinahagi sa mga Catholic faith defender Ginoo na himo ang imong damgo na tinuod na nahimo silang instrumento niining bagong panahon karon, niining bagong henerasyon karon. Nga among giwali dili lang sulod sa simbahan ang gawas may pili sa merkado o nakita manimo ang imong pinangga nga katawhan nga imong giulaan sa binilyo nimong dugo kami nagkatapo karon aron sa papadayag kini sa kauhaw namo dili sa pan, dili sa pagkaon kung dili sa kamatuoran o kini mo imong tawag ka namo para namong tanan. Amen. Matod mo ang akong karnero na mati ka nako. So piling niya din ni karon imong mga karnero kay sila na mati man karong gabigunan. Amahay na mo anak sa mga langit, pagkaigo na mo ang imong ngalan, mangut ka na mo ang imong hiharian. Matuman imong pagboto sa yuta mayon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw sa babaeng tanan o bulan manasamang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya sa mahalin sa labog sa Espiritu Santo. Himaya sa mahalin sa labog sa Espiritu Santo. Tulungan kita sa pag-himaya sa Diyos. Himaya sa mahalin sa labog sa Espiritu Santo. Sa siyugdan ko sa gyapon sa mga kaibigan mo usanan. Ang Ginoo na pinili. Manaw sa kanimo. Ang Diyos sumagaw sa tanan ng langit kanino nga mahal